gloves na. Blokin na siya. Blue lang. Yun lang yung nagagawin. Line? Unahin na natin. Zero tape. Yan ang tipong zero tape yung zero na. May mesa to 5. Zero na. Parang kakatakot ko yan. Putangin na.
ka na yan, no? Ang sakit. Nagkasabuto kasi. Sabi nga nito, masakit sa buto. Ang ina. Pwedeng basahin niya kuya pagtapos? Hindi. Bawal? Wait, bili ka lang ng pagkakas na. Ba't ang iba binabalutan ng plastic? Ba't nakabalot? Nakikita ko yung mga lalaki nakabalot. Hindi naman. Huwag lang magdagat. Hindi ako kamaling dagat kuya. Sa lamig ngayon, buti nga sakto ka lang. Natanong ko kagabi, karama sa iyo. Sino? Pangalan? Babae. Palagi na kita makikita kasi sa Facebook, kaya na ano ko. Tinanong kita kanina, di ba, sakto ka lang. Dito na lang, hanapin. Ang pangalan mo parang Melissa? Oo, Ewan ko kung anong pangalan niya. Kahit babae na, nagtatato din ako ya. Hindi natatakot. Ikaw. Natuto na yan sa asawa niya na. Diyan nga lang rin ako inaano ng asawa ko sa kaibigan niya, sa mga kasama niya taga-Pareto. Hindi ako naman. Sabi nila, nakakaalit po ito magpagkato. Kasi yung pinsan ng asawa ko, puro tato ang katawan, babae yung kuya.
Sa dibdib, sa braso. Pinagtag na ang katawan kako sa tato. Kagagandang wadaan pa naman. Bukan dapat kulay. 7. Yan kulay. Red blue. Kaya ba't pala binigyan kita kuya? Ako yung ako ko. Kaya pala nakaka-addict kasi sa una lang masakit, no? Yung ano, yung pagka naman hid na parang okay lang. Ang ganda niya.
Ganyan din ba ang ginagamit sa ano po ya? Kilay? Hindi po. Iba naman? Iba. Mas malapit. Hmm.
Yay. Isa. Kaon sa tao. Video yan, voice, di ba? Ang haba ng video. Kuya, matagal itong isa, no? Malaki eh. Init na ako. Sige, eh. Baka mapaisip. Eh, kahit saan. Sige. Ayan. Ayan po. Doon na lang. Dito, Saan ba? dito ka. Ito kasi, oh, para hindi ka mahirapan, no? Dito. Dito ang ulo ko. Hmm. Padapa ko yan. Oo. Ano ba? Pag dito. Eh di, nandito yung hita ko. Mahirapan ka lalo. Sige O lang. gusto mo nakaupo na lang ako. Ano ba? O, pagayaan. Mahirap. Oo. Mahirapan ka? Hindi, okay lang. Matalikod ako sa'yo. Diba?
King kuya. Oh, yung yata kausap ko kagabi. Yung King Tatus. Ano kung sino yan. Yan. Sa Bantira. Kuha. Ito siya, oh. Pilmet Karim. Pero kabahayan siya, kuya. Ibang lahi ang pangalan niya. Magkano sinil sa'yo? Ewan ko, hindi ko pa na ano. Ano. Pag malayo kasi, ano ko di. Punta ka pa ang layo. Tamo sa unang masakit, kuya. Mula sa pilit.
Naisip niya sa papel. Sarapan ka. Ah. Na. Na. Hello? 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 Baka may gusto niya sa kanya. Meron. Pero, buto na una ako. Ito. Kasi nga, Hindi masakit. hindi masyado siya. Hindi siya masyado masakit. Sa una lang. Sa una tapos nang mamanhid ka ito. Tsaka magaan naman. Sabi ko, gusto mong patato. Sakit na ito pinatabunan ko. Tapos lang. Oo, hindi kasi ako makapag-dress. eh. Ito o, natapos yun.
Ay, dalawa. Paro-paro. Aray ko. Isang buo. Noon na nga, takot ako magpaganyan. Pero gusto ko eh. Si Pascal gusto niya. Gusto ko naman patuloy yung pangalan ng anak ko. Yung dalawa. Dalawa lang naman. Hindi, dalawa lang tutuga. Saka maiigsi. Tag-apat-apat na liter. Ako mga anak ng mga anak. Oo nga, sabi nila. Ako din naman ang dami. Sa over sabi. Bakit eh? Ito. Ito. Gusto ko pa din yung salita. Tsaka ito. Tapos sa likod Ang pa. dami. Meron pa sa loob. Kaya nga pag nakaranas daw ng isa, maaalit ka. Wala. Oo, ito yung pinsan ng asawa ko. Ang dami. Huwag na parang itusan si Pascal. Baka ma-addict din. Sino mo si ate? Gusto na naman yan. Tama pa. Si Jack pumunta dito. Pupuno din yung katawan dito. Si John, na, dalawa na yung tuhod niya. Katugod lang. Ay, meron pala siya dito. Saka meron dito yun. Ang kanya, oo, anak ko eh. Gusto lang yan. Ito yung first ko sa kanya. Oo, yung mga pangalan. Maganda. Gusto ko naman sa anak ko yung pangalan ng anak ko. Kaya pinatato yung bulaklak niya. Kanya din. Hindi yan nagdugo siya. Kasi siya o hindi dugo. Ano dugo? Kung maduguin siya. Wala na akong nagdugo. Ngayon din ang dugo. Ito yung nagdugo yun. Bagay kasi sa... Alam niyo naman kasi nila kung ano yung ano. Maganda yung rose na. Wala kang data. Pagkos ko sana si Jack. Pakunik. Papanas na ito. Kapatotoo yung dalawa to? Dalawa lang? Takot ako. Ikaw lang maadik ka na. Takot ako sa Saan papatato mo? Nakaka-addict na yun. Ako eh. Nag-chat na si Kuya. Umalis ka na. Ganda yung stability eh. 75? Magkano kinarge niya? Magkano nilagay niya? Kasi sabihin niya yun. Ang taon. Patingin lang namin.
kanina dito sa daliri na. Ako madaling mag-fit. Kasi kakahugas. Yung anak ko nga gusto mo patato. Sabi ko, kung mo kakausapin ka niya patato. Kaya din hindi ako nakapatato kasi nakikita lang yung anak ko. Mga babae ko naman. Atay ko, huwag na daw kung mga lang pinas. Ngayon kasi arts na lang. Dati nakikita natin iba yung mga nakakulong mo. Pick mo yung number. Ako? Kasi ano ba? Ay, nakabigyo pala. Hindi ka naman nakuha, hindi doon. Kalay pa, kalay. Galing. Ano Nagbibigyo din yung ng pangalan sarili niya ko. ni Kuya? Paski, gusto niya isa. Isa. Dito nga, sabi ko nga. Sabi ito ang sinasabi ko sa kanya. Kahit. Yan, tinuro ka na. Bawi, bawi. Kaya mo yung passport ko, mag-expired na yun. Ay! May alam ka ano pala, makalimut. Nandun pala sa isang bag. Hindi ko nakita. Yung paslagay mo nakabot. Sabi ko pahingi lang. May alam ka. Nandun sa bag niya yung disco. Dito na lang yung malimut. Hindi mag-feel. Hindi mag-feel. Kaya ako hindi ko lang. Depende lang. Depende sa pag-aalaga. Paano ba? Pag di mo nalagaan, pangit ang talaga. Nilalagyan ng Vaseline, gano'n. Ano pala? Mainit ang Vaseline. Ano pala nilalagay ko na? Cream. Bepanto. Mainit ang Vaseline sa top. Hindi ko siya nakikita kung maaral eh. Hindi mo masakit sa ulo lang. Sa unang tuso. Kasi naman parang nasasanay ka na sa sakit. Alam mo na yung sakit. Tingnan mo yung dito. Parang naglilinis ng kukulta. O mas masakit pa Mas yun. masakit na yun kasi sinusudsud yun eh. Masakit yun te. Yun na, may murder ka dun eh. Sinusudsud kasi yun. Kitang-kita mo, dinudok-dok yung ako kung putang ina. Ito, pa-placing-placing lang sila. Galang-galang lang. Sa unang May shading na yun. Meron. Ito lang. Sa unang lapat ng karayan. Parang hinihiwa talaga yung balat mo. Pero pag nag-shading ka ng matindi, aray ko po. Ay. Nay, adan na. Isang ikot lang natin, adan na. Asilin mo pala sa akin. Tumayo ko lang na open. Oo. Yung isin kay Diab, ang mama mo, sana ako sabihin.
Kinamukha. Sa katabi na yung siya. Napang buto. Yogi na yan. Hindi may bangas ko yung anak ko. Okay, ito niya. Nakuha naman niya. Disabled pala yung machine, hindi yun. Oh, hindi ko alam. Ganda. Wala pala ito. Ito naman tayo. Minsan.
picture, pero merong Xerox nandoon. Sa loob. At ito meron ka sa may ano, sa likod ng Alhana. Sa Dito? Villa 41. Hindi. Hindi. Ah, Tagal din. taga. Saan po ba ako? Kala ko yung sa Villa 41. Mukha lang sila. Mm-mm. Manila. Manila. Villa 41 sa may Alhana. Hindi po. Saan na ka din kakain? Libre niya ako. Wala pa yun. Chowky. Halo-halo. Hindi yun. Sama ka. Basahin mo. Dami na kaya dito. Baka sana all ka na naman niya. Sa sarili mo. Magpapachowking ako sa sabihin mo. Okay, thank you. Papaalam mo na ako kay Sarah.
Gusto mo din patato. Dito nga sa to. Wow. Ang ganda. Ako ni Jen tayo puntas. Ikaw na. Hindi mo na ba masahin? Para Pwede po mas. Bili ka lang ng gamot na. anong gamot? Ano maglagay nito kuya? Ibre ano? Sa umaga at saka hapon. Nag-shoot ka ate. Ayoko nga nahihiya ka pumunta dito kasi nga ano yan, pikla, tinabungan ko. Kaya hindi ako makapistida. Ngayon, Pasko, makapistida na ako. Talagang sinulot. Oo. Buti nga pinag-diop ako ng bisoro ko. Dapat Pasko ang diop ko eh. Buti nga. Alam niyo printer? Nag-diop ko. Salamat. Niloloko ko si Kuya mo. Patato ako. Subukan mo. Ako nga hindi mo pinapatat. Nakaka-addict daw to 10. Sabi niya. Okay lang yan. Kaya huwag ka na magpatato. Kaysa sa addict ka. Ayun. Wala akong kilalang nagpapatato. Nagtatato
sa alin eh. Kaya hindi rin ako makakapunta. Ito mo, oh, saglit lang. Ay, malayo. Wala naman ilang oras. Hindi pa sila maghiwalay ng asawa niya. Kaya magkano yung sa akin? Sa milyon daw. 250 na. Mababalik na naman ako kay kuya. Kagaya ng kanya. Bumalik-balik. I guess, Ilan pinapato ko sa kanya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi pwedeng 200 kuya? Sige. Ha? Sige. Sige po. 300 na yun. Ha? 300 daw. 300? O kuya, thank you ha. Sige po. Babalik pa naman ako eh. Na-add. Sa ulitin. Bukas ulit. Huwag naman. Wala pang date. Pag may date lang. Pumunta ka din. Okay lang, ganyan. Hindi. Nakaliging sa hotel eh. Ganyan na, nakataas. Sayang. Secret. Sa mga karumit ko. Secret. Sige kuya, salamat ha. Thank you po. Tsaka may sulat pa yun sa'yo. Verse yan, verse. She will say, oh, nice. Bible verse. Bible verse. Ayun na. Ito? Ay. Ganun. Ano? Malaki ba? Naguguban mo na. Kasi mga stretch mark na ako ng PO. Ah, yan patatakpan mo. Bakit nagkaroon ka niyan? Kamayat Nagkakaroon. nga ako. Ah, Di ba na nasa link? Lalo mo wala. Wala nang ink. Sige, kahit. Ano yun? Mabukatan lang. Sa bagay. Pattern lang yun. Yan. mukha naman daw. Daw namin lahat. Hindi ang laki yun. Tapos, Gubat.
na yung dito. Sa bag mo? Hindi, nasa upuan. Upuan mo. Wala. Ay, tama. Parang kami. Nakuha niya yung laman na ATM. Sabi ko, pag nakuha mo yung laman na ATM, bili mo ng bike si Ate. Pagkaan. 2,000 daw. Ganyan din yung sa anak ko. Kasi magkano may balik. Kasi ito yung ata. Mas malaki ng konti. Sabi ko yung mas malaki konti, kanya hindi na. Yan na lang. Okay. Kasi dyan. Pagkapan yung kanyang sa bed space, gugustuhan din yan. Yan, partition na mas maganda. Sino? Diyan. Tatlo nga kami. Kukuha nga kami ng malaki. Tatlo kayo. Kinukuha ko nga yung malaki ko. Saan? Yung nasa may sa may Yung doktor. Ayaw na. Halos na ba siya? sa katapusan. Katapusan mo nito? Uwi na siya. Hindi. Hanggang sa isa. Dumating na yung anak ko. Walang pina. Kinuha niya. Kinuha niya. Di ba dati solo lang niya? 2.5 yun. 2.5. Pwede mo, Master naman kasi. pwede mong kunin 2.5 din. Ewan ko kung gawin yung partition. Hindi pag ginawang partition din, dinelete yun. Dalawa. Malaki yun. Malaki tayo. Apat ang tatlong double deck. Ang kasya. Tatlo. Kabilaan mo. Tapos may solong balcony din. Sayang ano. Tapos nandito na rin sana. Sana. Magpapa-jollibee na ako. Bumumas. Kahit di na Jollibee, magluluto ka lang. Yung pinsan niya ni Paskay, sabi niya, kala niya mataas sahod ko kaysa ano. Depende. Yan lang din. Ay, hindi pa mo. Okay lang din
yung anak? Dalawa? Dalawa. Tatlo na yung pulot ako sa kanya. Ano? Ba't mag-6 years ka na sa mga? Ha? Mag-6 ka na? Oo. Tama na, malaki na si Mams. Hindi. Tatanda ko daw. Hindi. Giging dalaga pa daw si Matpa. Sabi nga ni Wata, pag kinasal na lang daw sila. Oo, di ba? Alam ko, Putang pag mag-uwi 18 ka na, na. pag 18 na rin daw ni ano, pag 18 na rin daw ni Musa. Sabi ko, tatanda na ako dito. Ngayon, kakuputi na yung buko, di lahat na kakuputi na pag umuwi ako. Maganda ba talaga ito? Ayan. Yung papatubo ng Takin mo. yung ano, peg ba yun? Yun, peg hair growth serum. FED. Hair growth serum. Ang papapal. Serum lang siya gagawin. Try mo kaya? Kailan kumahal naman? Magkano ba? Hindi ko alam. Nakita ko sa Amazon is merong 200 ka na. Tapos hindi mag-effect. Tapos biglang Nalagas. Nakalbo pala. biglang cambio sa mga comment. It's either daw kung kung kapad sa akin. Pagligo mo, wala ka palang buhok. One. Bayaran mo ah. Ka dyan. Come dyan, Paul. Ayaw maniwala. Tapos sa susunod sa kabila ulit yan. Nakakakakay. Sa dibdib naman. Talaga.
daw niya pag nag-grade siya. Okay. Ay, pick up. Ito na kay pwesto nito eh. Eh, May Check bike. mo kung ano yung best. Pababa. Eleven. Kawan sa tayo ano yun. Sa problema. Tingnan dyan natin. Okay. Katanga na. Kapit ito. Jay. Tingnan dyan eh. Tay. Kunti mga tay. Magkano ba pag depende. Kung marami ako. Magkano kaya yung ganito? Magkano ba yung ganito? Pang-vlog yun. Naligo kay Kuya Papa. Picture ano? Tapos ganyan tayo. Ano na ni Kuya sa YouTube? Juniper. Ha? Juniper. Juniper. Kasi nag-YouTube yung asawa ko, sabihin mo na. Tingnan.
Punta mo. Ay, ang baba. Kung ano. Sub-sub.
Quezon City, yo. Ano ba ito? Alam niyo, hindi, alam mo bro, ganito kasi yan. No? Bigyan kita ng konting suggestion. Itong larong ginagawa ko bro, medyo delikado. I hope you understand. Kasi nanggaling ako sa ganyan at nasapak ako ng totoo. What you see is what you get. Delikado yan. So, hindi kita pipigilan sa pinagagagawa mo, pero gusto ko sabihin sa'yo na if yung PBA management will continue sa pag-message sa akin, na pag-email sa akin ng mga ganyan na bakit daw hindi ka tumitigil o ganyan, mapipilitan ako na tanggalin ka dito sa POTY Season 2 kasi hindi ito yung gusto ko para sa pay-per-view, man. Ito, pwede. Kasi kung tatanggalin mo, wala ka na malakas na player. Oh, hindi yung player mo, malakas. Wala naman malakas sa POTY, actually. Oh, mga player mo, Jonah, Boy. Sino yung malalakas dyan? Kasi wala, kakainin mo ng boy yung boy. Ano yung na boy, di ba? Ikaw din, pwede pag-isipan ko mabuti yan. Pero, basta ako, hindi ako yun na nagkamon, ha? Sige. Ang issue natin dito, bro, is gusto ko humingi ka lang sana ng pasensya sa mga taga-Visayas at Mindanao. Kasi yung PBA player na yun, bro, nasaktan siya kasi Bisaya siya. Most likely, pinagtatanggol niya yung mga kababayan niya kasi sa mga nakakamit nila ngayon na hindi maganda. Diba? Ang gusto ko lang talaga humingi ka ng pasensya. Hindi kita pipilitin, bro, pero yun sana lang. Kasi yun yung hinihingi ng mga tao sa'yo. Sa akin, lalo na nung management ng PBA, bro. Sige, yun. Pwede pasensya sa mga nasaktan. Diba? Sa mga nasaktan sa mga sinabi ko na walang magaling na basketball player dyan sa lugar nyo. Diba? Pasensya na kayo guys ha. Pasensya na talaga. Pero kasi, para sa akin, wala kasi talaga eh. Diba? Kahit anong gawin ko eh. Kahit humingi ako ng sorry, lumudo ako sa harap nyo, eh, wala akong nakikitang magaling. Diba? Eh yung magaling kasi sabi yung PBA player, hindi nga lumaban sa akin. Hindi na panglalaban. Hindi nakasunod niyan. O, diba? Alam, makamunin ko si LeBron James, Stephen Curry. Kahit alam natin na galawak ko, gano'n. Diba? So, yun lang. Pasensya, pero wala eh. Ganun talaga ako eh. Puta yan. Hindi, baka ako pero ganito yan ha. Ako naman eh, promoter lang. Hindi ko naman hawak yung buhay ng player na to, ng influencer na to. So, actually, sinubukan ko lang. Yun lang. Then, hindi ko alam kasi as of now, syempre hindi naman lalaban sa iyo yung sa PBA kasi hindi dahil sa naduduwag siya, bro. Kundi may contract siya. Yes, ganun sila sa PBA. Oo, yes, pareho kayo may contract. Pero kasi siya, bawal siyang lumaban ng ganon. Okay, kasi professional league yun, bro. So, bawal yun. So, ngayon, sinong, if ever na sakaling makasali ka pa rin sa 28th of December, actually, may nagtatrash talk sa akin eh. Hindi ko kilala itong masyado. Nag-comment lang. Tapos marami rin nagtatag sa akin. Almoralde, pangalan niya. Pero tinignan ko yung galaw niya sa basketball. Comedy type eh. Hindi ganun yung trick kong kalaban eh. Alam mo naman. Seryoso ako maglaro. Hindi ako nagbibiro sa basketball. Almoralde, kaibigan ko siya. Kaibigan ko yan, si Almoralde. So, ngayon, pwede mo siya call out ngayon kung gusto mo. Ayoko i-call out yung Almoralde. Ano ba yun? Basketball o basketball? Kahit saan, kahit saan mo madaling, kaya ko maging basketball. Kasama mo yan, boy. Kasi inaano ako basketball, pinanood ko yung vlog niya, basketball. Puro katatawanan eh. Sinama niya pa si Don Montivero. PBA player din daw yun. Pero hindi ko yun kilala. Sino ba yun? Di ba? Kaya kahit magsama-sama yung mga PBA player na wala, nakakainin sa akin si mga Almoralde. Sige, lang sa akin. So Almoralde, baka sakaling gusto mo tugunan yung kanyang ano, so pwede yun. Parang ayun lang. Kaya ko lang kasi kuya Gift. Ano ba yan?
Tawagan mo daw ako. Kaya, mga coffee. Hindi yung pati masakit. Sakit yung pagpagod. Pati nga. Paiga.
Patato ka. Oo. Ano hindi? Na? Dapat pala yung tube na lang ang sinuot mo. Para kahit na ano yan, hindi mo kagalaw. Okay lang, magalaw. Sige, sir. Ang galing mo na lang. Hindi ko lang natin.